Paparating na po ang huling tren. Paalala lang po, huwag lalampas sa yellow line. Mag-ingat po sa mga mandurukot. Ay, grabe. Buti umabot pa tayo. Last train na pala to. Oh, Nika, okay ka lang? Ang layo rin ang tinakbo natin. Tapos nakakapagod pa yung hagdan. Oo nga eh. Sobrang nakakapagod. Buti na lang talaga at may masasakyan pa tayo. Kakaunti lang din yung tao. Kaya panigurado makaupo tayo. Magandang gabi po. Pansamantala lamang pong nakatigil ang ating train. Mangyaring manatili po sa likod ng yellow line. Bakit pa parating na? Ilang minuto pa kaya? Hindi ko rin alam. Wala namang announcement. Baka may aberya o may tren pa sa susunod na istasyon. Sana naman mabilis lang to. Uwing-uwi na talaga ako. 30 minutos na lang, 11:00 na. Naantok pa rin ako, Daphne. Sobra akong napagod sa lakad natin kanina. Hindi ka sanay, ano? Palibhasa, maayos ang transportation system sa Japan. Totoo! Wala halos delay. Tapos ang bilis pa ng biyahe. Smooth talaga. Doon sa amin, pag sinabing train arriving in 2 minutes, darating talaga yon. On the dot. Can't relate. Dito kasi, imbis na mapunta sa kaunlaran ng buwis natin, ewan ko ba kung saan napupunta? Mahirap talagang kalabanin ng kasamaan at kadiliman. By the way, Daphne, may tubig ka pa ba dyan? Wow na ako sa hingal. Ay, sandali. O ito, may natira pa ako. Sa wakas, ang sarap. Refreshing. Nangangawit na rin ako. Ang bigat pa ng bag ko. Wala man lang upuan dito na malapit na pwede nating pagpahingahan habang naghihintay. May nakita akong upuan doon. Malapit sa PWD at elderly section. Ay, ayun nga, oo. Tara, sakto. Walang nakaupo. Lumipat tayo. Sigurado ka? Baka sitahin tayo ng guard. Okay lang yan. Wala namang ibang gumagamit. Tayo lang din naman ang naghihintay dito. Halika na. Nakakatakot pala yung vibe dito kapag ganitong malapit ng maggabi. Lalo na't halos walang tao. Hoy, tigilan mo nga yung pananakot mo. Sasabunutan talaga kita dyan eh. Bilisan na lang natin para makaupo na tayo. Hindi ko naman sinasadya. Pero parang ang weird lang ng ihip ng hangin. May kakaiba talaga. Malamang, malapit na ang Pasko. Kaya malamig na rin ang simoy ng hangin. Huwag kang mag-isip-isip ng kung ano-ano dyan. Ayan o, may bakante ng upuan. Ay, sa wakas makakaupo na rin tayo. Buti na lang. Pero wala pa rin yung tren? Wala pa. Pero malamang parating na rin. Siguro mga 3 to 5 minutes. Ay, ano ba yan? Ay, sumabay pa talaga itong ilaw dito. Nagpapatay sindi pa. Hindi ka natatakot ako. Uy, Daphne. Narinig mo ba yung naririnig ko? Hindi ka naman eh. Huwag mo lang dagdagan yung takot ko. Hindi kita tinatakot, Daphne. May naririnig akong tunog. Teka. Ano ka ba? Ano ba naririnig mo? Wala pa namang masyadong tao dito tapos nandun sa kabilang dulo yung guard. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang tunog ng teke-teke. Ano ka ba, Nika? Huwag ka namang manakot. Tignan mo tumataas ang balahibo ko dahil sa'yo. Naririnig mo rin ba? Oo, may naririnig nga ako. Pero baka wala lang yan. Guni-guni lang siguro. Baka may ginagawa lang malapit dito. Construction o kung ano. Hindi, Daphne. Sigurado ako. Yun yung tunog ng teke-teke. Ano? Nika, please. Please, huwag ka naman ganyan. Natatakot na ako. Natatakot ako sa mga pinagsasasabi mo. Bakit ka pumipikit? Dahil sigurado akong nandito siya. Yung multo ng teke-teke. Isa sa pinakakinatatakutang urban legend sa Japan. Isang mapaghiganting espiritu na nagpapakita sa mga train station. Sa Japan naman yun eh. Walang ganun dito. Ikwento mo na lang yan pag nakauwi tayo. Huwag ngayon. Tingnan mo na yung ihina ko sa kaba. Daphne, basta pumikit ka lang. Huwag kang tumingin. Ay, naku. Parating na po ang tren. Nika, tara na. May paparating na na tren. Mag-ingat Idilit mo sa na yung mga mga mata mo. Halika na, tumayo na tayo. Ingatan ang inyong cellphone, wallet, gadgets at beep card. Eto na, Nika. Makakauwi na rin tayo sa wakas. Salamat. Buti't dumating agad ang tren. Dear love,
Tahimik lang kami ni Nika sa buong biyahe. Walang nagsasalita, walang kumikibo. Tanging tunog lang ng tren ang maririnig habang dumaraan ito sa madilim na istasyon. Isa-isa, parang may mga multong dumaraan sa labas ng bintana. Hanggang sa makarating kami sa bahay, ni hindi kami nagkatinginan. Ang totoo, natakot ako kay Nika ng gabing yun. Alam ko kasing may third eye siya. Hindi na bago sa amin ang mga kwento niya nakakatakot. Mga multo, ligaw na kaluluwa, mga nilalang na hindi nakikita ng normal na mga mata. Pero iba yung gabing yun. Iba ang takot sa mga mata niya. Para bang hindi lang siya nakakita. Good morning, Ma. Good morning, Nika. Ay, buti at gising ka na, anak. Sabayan mo na si Nika mag-almusal. Nagluto na ako ng champorado at pritong itlog, ha? Ipinagtimpla ko na rin kayo ng kape. Sige, una na ako, ha? May pasok pa ako sa trabaho. Ingat kayo dito sa bahay. Thank you, tita. Mag-ingat ka po. Thank you, Ma. Ingat. Tara na, kumain na tayo. Mukhang masarap tong mga niluto ni tita. Buti't pinagbigyan niya ako sa request ko. Ikaw talaga ang paborito niyang pamangkin noon pa. O tara na, kumain na tayo. Nakatulog ka naman ba ng maayos? Oo naman. Ikaw, kamusta? Nakapagpahinga ka ba na maayos? Hindi masyado. Nahirapan akong makatulog. Paulit-ulit kong naririnig sa isip ko yung tunog na narinig natin sa tren kagabi. Yung teke-teke na naman ba? To be honest, kinabahan din ako kagabi. Para kang namumutla sa takot. First time kitang makitang ganun. Oo. Nakakatakot kasi talaga. Ang sabi-sabi, kapag narinig mo na raw ang tunog na teke, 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 ibig sabihin, papalapit na siya. Grabe. Urban legend lang naman yan, di ba? Pero ano nga ba talaga yung kwento doon? Ikwento mo nga sa akin. Na-curious tuloy ako lalo. Sino ba siya? Anong meron sa teke-teke? Sa isang eskwelahan daw sa Japan, ay may isang babaeng estudyante na laging binubuli. Di ba sinabi ko na sa'yo? Ako nang uupo rito simula ngayon. Pero dito talaga ako nakaupo. Wala akong pakialam. Doon ka sa likod. Tingnan mo nga yung itsura mo. Gus-guse. Paano ka nakakapasok ng ganyan? Mukha kang basahan. Umalis ka dito. Doon ka sa likod. Doon ang lugar mo. Ay, tingnan mo pa ako ng ganyan, ha? Pinanlilisikan mo pa kami ng mata? Hindi ka nakakatakot. Kawawa ka. Hindi pa ba kayo napapagod? Araw-araw niyo na lang akong inaapi. Sinira niyo na yung bag ko. Tinapon niyo yung notebook ko. Nilagyan niyo pa ng chewing gum ang buhok ko. Kulang pa nga yan sa'yo. Ang kapal ng mukha mo. Akala mo kung sinong matalino? Upo ka na sa likod. Doon ka bagay. Huwag kang pabida sa harap ng teachers. Ang kulit mo, ha? Heto sa'yo! Matagal na kitang gustong kalbuhin. Buti nga yung chewing gum lang nilagay ko dyan. Aray! Ano ba? Itawan mo ako! Nasasaktan ako! Tama lang yan sa'yo. Masyado ang tumatapang. Paalala lang namin, transfer ka lang. Kailan niyo ba ako titigilan? Aray ko! Ano ba? Yan sa'yo. Yung buhok ko, please! Kung kanina ka pa umalis, di sana hindi na tayo nagkakagulo. Pero matigas ka eh. Kaya halika na. Kakalad ka rin na lang kita. Sige, hilahin mo pa. Sa likod siya dapat. Doon ang lugar ng mga tulad niya. Tama na, please! Tama na! Tumigil ka nga. Wala ka sa lugar. Tigas ng ulo mo. Nandiyan na si teacher, dali. Diyan bagay sa'yo. Hindi pa tayo tapos. Kilalanin mo sinong pinabangga mo. Mamatay ka na, loser! Uso rin pala ang bullying sa Japan dati. Mas matindi pa nga doon. Ay, ang hirap pala ng pinagdaanan niya, no? Hindi biro ang makaranas ng bullying. Tapos araw-araw mong nararamdaman yung ganong sakit. Ang sabi, araw-araw siyang binubuli ng mga kaklase. Umuuwi siya na may pasa sa buong katawan. Pati baon niya, kinukuha pa.
Kahit pilit siyang hindi nagpapaapekto, hindi rin nakaligtas yung kalooban niya. Yung pag-iisip niya, unti-unting winasak ng mga salita at ginawa sa kanya. Huwag mong sabihin. Oo, tama ang naiisip mo. Naisip niyang wakasan ang sarili niyang buhay. Mamatay ka na! Akin na nga yung baon mo. Loser! Di ka bilong dito. Ang pangit-pangit mo! Pagod na ako. Araw-araw na lang ba ganito? Nakakasawa na. Paano ako uuwi? Paano ko sasabihin sa kanila kung bakit sira na naman to? Lagi na lang ako may dahilan. Lagi na lang ako nagsisinungaling. Miss, huwag ka masyadong lumapit dyan. Delikado. Baka mahulog ka sa riles. Mas mabuti pa siguro. Matapos ng lahat. Wala namang nagmamalasakit. Wala namang nakakakita. Babalikan ko sila. Isa-isa. Ipaparamdam ko sa kanila kung gaano kasakit ang araw-araw na bangungot na sila ang dulot. Anong sinasabi mo? Miss, may babarating na tren! Yung babae! Tumalan sa tren! Diyos ko! Ayan. Ay, sus, Mariusip! Ayos lang ba siya? Tulungan nyo! Ambulansya! Dali! Tumawag kayo ng ambulansya! Bilisan nyo! May pag-asa pa yan! Uy, teka. Anong tunog yun? Tulong! Buhay pa siya! Pero tingnan nyo, wala nang iba pang bahagi ng katawan niya! Ano ba yan? Nakakatakot! Tulungan natin siya, bilis! Isugat natin sa hospital! Ano na yan? Ngayon pa talaga nagpatay sindi ang ilaw na to. Talaga naman. Dito yung estasyon kung saan tumalan yung estudyante, di ba? Uy, oo. Sabi nga, dito nga daw. Sabi pa nila, di raw siya agad namatay. Tapos gumapang pa daw sa rilis, humihingi ng tulong. Tapos habang dahan-dahan siyang nawala ng lakas. Napansin mo ba? Halos wala talagang tao dito, kahit Rashar. Kasi nga daw, nagpaparamdam pa rin yung multo. Tunog na, teke. Anong klaseng pagpaparamdam? May maririnig ka raw na tunog. Paulit-ulit, parang teke. Ibig sabihin, gumagapang na siya, palapit. Ano ka ba? Tigilan mo nga ako. Ay, naku, bahala ka na nga dyan. Alis na ako. Duwag ka talaga. Mag-ingat ka, ha? Kakayanin mo ba mag-isa rito? Yung mga kwento-kwento, multo, walang ganyan. Gawa-gawa lang para takutin yung mga bata. O sige, maiiwan na muna kita. Pero inuulit ko, mag-iingat ka. Yung tunog na teke, doon pala galing yun. Oo, galing daw yun sa tunog ng paggapang niya sa riles. Habang hinihingal, duguan, pilit na humihingi ng tulong. Buti at nabuhay pa siya matapos tumalon. Buhay pa noong una, pero hindi rin nagtagal nang walan din ang pulso sa dami ng dugong nawala. Grabe, kung nabuhay man siya, siguro mas mahirap pa. Buong buhay niya bit-bit ang trauma at sakit. Totoo. Kaya naging bahagi siya ng isa sa mga pinakasikat na urban legend sa Japan. Sabi ng mga matatanda, kapag nakita ka raw ng teke-teke,
Hihilahin ka at hahatiin ang katawan mo. Gaya ng sinapit niya. So ibig sabihin, kapag narinig mo na ang teke-teke, patay ka na? May ibang bersyon na ganon. May nagsasabing kapag narinig mo ang tunog, may masamang mangyayari. Pwedeng hindi agad, pero may dumarating. Nika, di ba narinig natin yun kagabi? Pero buhay pa naman tayo, di ba? Nakikita mo pa ba ako? Buhay pa ako. Oh, di ba? Si OA? Oo, buhay ka pa. Alakas mo ako kumain ng tsampurado. Ay, naninigurado lang, no? Baka ako nang susunod. Pero seryoso, minsan daw, pag narinig mo yung tunog na yun, may nagbabadyang panganib. Kaya dapat mas lalo tayong mag-ingat sa mga susunod na araw. Ay, Diyos ko. Kailangan talaga nating magdasal. Ay, teka. Sa tren lang ba nagpaparamdam ang teke-teke? Oo. Pero minsan, nandito rin siya sa bahay. Ayan o. Sa likod ko! Marika! Takutsing ka talaga! Ang aga-aga, tinatakot mo ko. Kumain na nga lang tayo. Mamimiss kita, Daphne. Uy, ano ba yan? Drama agad. Babalik ka naman sa Pasko, di ba? Sabi mo dito ka magpapasko. Oo naman. Bitin na bitin nga ang bakasyon ko. Sana payagan ulit ako ni Papa. So tuloy na talaga ang flight mo mamaya. Tuloy na tuloy na. Daphne! Anak! Yes, Ma? Bakit po? Anak, si Nika. Na-aksidente raw malapit sa bahay nila. Tinawagan ako ng mama niya. Ano? Kamusta siya, Ma? Buhay pa ba siya? Eto, sakto. Sumagot na yung mama niya. Tawagan natin. Dear love, mabuti na lang at walang malubhang nangyari sa pinsan kong si Nika. Napilayan siya, pero sa awa ng Diyos, agad din siyang nakalakad. Hindi ko makakalimutan ang kwento niya. At ngayon pinapalikan ko ang mga nangyari. Hindi ko na rin alam kung aksidente lang ba talaga ang lahat. Maaaring tama si Nika. Baka nga yung tunog na narinig namin sa estasyon, yung teke, ay isang babala. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin ang gabing yun. Totoo nga kayang narinig namin ang multo ng teke-teke mula sa Japan? At kung totoo man, bakit dito sa Pinas siya nagpaparamdam? May kinalaman ba to sa nangyari kay Nika? O may mas malalim pa itong dahilan na hindi pa namin alam? Isa lang ang sigurado ko ngayon. Hindi lahat ng urban legend ay nananatiling kwento lang. Kaya kung sakaling makarinig ka rin ng tunog na teke, huwag mo na lang baliwalain. Dahil baka hindi mo alam, ikaw na ang sunod.